Good morning mga ka-atian Bicolana. Ngayon po ay mag-aalmusal na tayo at alas 8 na ng umaga. Ito ang ating ulam at meron tayo ditong sinangag. Meron din tayong coffee, tubig at yung pangmalakasan nating sausawan. Tara guys, kain na tayo at ay gutom na naman tayo ngayon at handa naman tayo sa mga gawaing bahay. Let's eat guys! Guys, mag-pray tayo sa ating pagkain ngayon. Thank you Lord sa pagkain sa ating hapagkainan and thank you Lord sa mga biyaya. Ayan guys, let's eat na po tayo at alas 8 na ng umaga. Kailangan na natin mag-almusal. Kain tayo! Ayan, meron tayo ditong toyo. Ayan, ano natin, sausaw natin to dito sa ating suka. Nakataas ba guys ang pako para mas masarap ang ating kain. Sarap ng tuyo guys. Makakain mo pati yung mga ano na. Dugi. Tabi ko dugi. Makakandi ka mga Bicolana. Pasensya na guys, maingay ang aking panlibutan. Kasi ang mga bahay dito ay tabi-tabi. Another tuyo. Sausaw natin dito sa suka na may sili. Ang sarap ng anghang. Dami pa natin ulam, oh. Ititira natin yan sa ating mga anak. Tulog pa sila. Pangtatlong tuyo. Sarap ng tuyo. Meron ako dito guys mga pinapahinog na avocado. Ano? Hindi pa siya hinog. Galing to doon sa probinsya. Yan. Malapit na tong isa. Medyo ano na siya, malambot. Masarap talaga ng gatas.
Papawisan ako. Lapit umabot ang kanin natin. Nakatatlo tayong tuyo. Covered pang lola nyo guys kasi ang umaga ngayon. Wala pa tayong ligo. Almusal pa tayo. Naglinis muna tayo ng bahay. Last. May nag-request sa akin, sabi, Ate Ann, sana sa next mong mukbang, marinig ko naman yung burp mo. Kasi hindi naman ako nagbe-burp kaagad. Nagbe-burp ako pag medyo nakatayo na ako, medyo naglakad-lakad na ako. Pero pipilitin ko, antayin ko yung burp ko. Eto. O, diba? Nag-burp na ako, ayan na yung request mo. Eh, hindi ko kasi na-screenshot yung message mo, yung chat mo. Ay, yung comment mo pala, hindi ko na-screenshot. Ayan, yung request mong burp. Ganun lang kasimple yung burp ko kasi. Thank you for watching guys. God bless everyone. Ayan, meron pa akong kape dito. Thank you so much for watching. God bless and keep safe always. Good morning!